So, kung sinasabi nyo na kailangan nyo ng talino, hindi yun batayan. Guys, and welcome back to another vlog. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano ko napasa yung NCLEX exam in one take. Sa akin, pinaghandaan ko to ng bonggang-bongga. At saka guys, yung NCLEX is hindi to patalinuhan. Okay? Pero yung talino mo is plus point na yun na makapasa ka sa NCLEX. But then again, I'm saying this talagang 100% na hindi ka dapat maging doubtful sa sarili mo na sasabihin mo ay hindi ako makakapasa ng NCLEX dahil hindi ako matalino. Okay? So, I am one of the living proofs talaga na hindi yun totoo. Kasi, alam ko din sa sarili ko na hindi naman ako sobrang talino. It's just, I did my thing, my best, and super effort para mapasa ko tong exam na to. Okay? So, a little background muna before digging up sa talagang topic ng NCLEX. Sa mga previous vlogs ko, I've mentioned na I want to Abu Dhabi mainly para makapagtrabaho. And one thing na that a nurse should do first is to pass the HAAD exam. Kasi sa Abu Dhabi base ako nun, kasi yung sister ko andun din. So, if sa Abu Dhabi ka, you have to undergo an exam, yung HAAD. But now, DOH na ata yung tawag. DOH na ba? Hindi ko alam. Oo, DOH na ata. Tapos kung sa Dubai, DHA. Yun ba yun? Correct me if I'm correct. Charot. Correct me if I'm wrong, okay? Di ko talaga alam. Basta sa akin ng HAAD. So, I went to Abu Dhabi mainly para makapagtrabaho ulit as a nurse. And then, yun. Yung work gap ko is almost 3 years na. So, talagang nag-effort ako na maka-exam ng HAAD. So, yun, lahat ng mga processing and all, DIY lang lahat. Tapos, wala akong, proper review. I mean, self-review lang, kumbaga. So, yun, to make it short, I failed the exam and then stuck sa Abu Dhabi for almost a year. And then, my sister, parang hulog ng langit tong ate ko. And also my brother-in-law, parang sila yung sabi na take NCLEX exam. At first, I was very doubtful kasi nga sobrang depressed ko na and all kasi I failed in HAAD. Parang sabi ko, I failed in HAAD. Tsaka NCLEX pa kaya? Hindi ko nga mapasa-pasa yung HAAD. NCLEX pa kaya? 'Di ba? So, yun yung nasa isip ko at first. But then, eventually, I said yes. Because I know it's still an opportunity. And hindi lahat nabibigyan ng opportunity ng ganon. And in my case, I don't have money na. And I was very thankful for my sister and brother-in-law because they're the one who shouldered my expenses. Lahat. Okay. Okay. Ano ba yun ang arte? So, yun. Pagbalik ko ng Pinas, oo. Yung sa Abu Dhabi pa lang ako, I started studying na slowly. And then, pag uwi ko ng Pinas, doon na talaga yung bonggang study. Study hard, yung mga ganun. So,
in my case, hindi ako nag-DIY sa documents ko for the NCLEX. Nag-ano ako, may agency ako. Agency ko is iPass, and kudos to them. Talagang wala akong naging problema sa kanila. And wala lang, kampante ako sa kanila. Tapos talagang ina-update nila ako if ano na yung next process, ano na yung gagawin ko. Though sa iPass, I'm not saying na 100% sila na yung ano tawag nito, sila na yung magte-take over lahat ng processing. No, you have to do your part also. Sa akin din, I'm thankful then because I have my family sa Philippines, my friends na napakiusapan ko, especially nung sa yung mga TOR ko sa school, yung ganun matter. Pero no big deal, okay lang naman. Basta 100% okay ako sa iPass. And then wala akong naging problema, and then nag-focus lang talaga ako sa review ko. Ngayon naman, dito tayo sa review materials ko. Charot. Okay. At first, nag-self-study ako. I made a timeline kung ano yung dapat kong kung anong dapat kong basahin, take down notes. So, yun. Yung ginamit ko na reference is yung Saunders latest edition, 7th edition ata yun, yung pinaka-latest. And then, before ako nagbasa sa first chapter, tinake note ko yung lahat ng chapter na I need to read, to write. So, papakita ko sa inyo kung ano yun. And then, yun. Pag take down notes ko yung lahat ng chapter na kailangan ko basahin or take down notes, I made a calendar na ganitong araw dapat ganito yung chapter na babasahin ko, and so on. But then, eventually, mahirap pala siya. For me, in my experience, nahirapan ako kasi yung pagbabasa ko, I have to grasp it talagang, hindi lang basa ng basa. Gusto ko yung naiintindihan ko yung pinagbabasa ko, and at the same time, I take down notes. I have my notes sa every chapter na binabasa ko. Yun kasi yun yung effective way of learning para sa akin. I read and I write. So, yun. So, yun na nga. Ilang chapter, di ko maalala, ilang chapter lang ako. Kasi, sobrang haba naman talaga, and sa totoo lang, hindi lahat lalabas sa NCLEX exam, yung sa Saunders, hindi talaga. But, yung sa mindset ko kasi nun is, I have to read the book so that I have an idea sa mga ganito or ganyan, which is good naman. But then again, I have what's this, a timeline kung kailan ako mag-take ng exam. So I went back sa Philippines, or ito na lang, nag-study ako mga February. Study ako. Yun nga, hindi ko nabasa lahat, at saka na take note yung sa Saunders. So by March
till April, diba? Nag-enroll ako sa Rachel Allen. And I'm just being honest. For me lang ha, it was a great experience for me sa Rachel Allen. Kasi, yung sa Thunder na book, talagang parang ganito kakapal. Tapos sa Rachel Allen, parang, wow. It made those topics easy, and then there's a strategy kung paano mo i-memorize to. Kasi meron naman talaga mga parts dapat i-memorize, especially yung mga labs, yung mga ganon, and yung technique kung paano mo matatandaan at mariretain mo yung mga information na kailangan mong i-retain. So, yun. Nag-enroll ako sa Rachel Allen 25-day course. So, yun. It was, every day is just never a dull moment for me. And I was learning so much na, wow, ang dali ng araw. Parang ganun. But then, though, nape-pressure ka, but then, for me, it's a motivation. Nape-pressure ko at the same time, I'm motivated. So, yung sa Rachel Allen is, from 9, if I'm not mistaken, from 9 a.m. until 5 p.m. ata yung review. And yun na nga, tinatakal namin yung mga important things na dapat i-tackle. Kasi they knew kasi if yung probably nalalabas sa NCLEX. So, wala talagang, I'm not saying na may sa leakage, wala talaga. So, just yung trend lang siguro, and yung trend lang siguro, and also they're asking lang din siguro sa mga previous students nila kung ano yung lumabas and gano'n. So, na-predict nila. Charot, na-predict. At yeah, 9 to 5 p.m. yung review, Monday to Friday. And then, for me, 9 to 5 p.m. yung review. And then, after ng review, diretso ako sa study center. Doon ako nag-continue mag-study 5 p.m. until 9 or 10 p.m. Yun yung yung bisyo ko ng mga time na yun. Kasi ayokong yung parang mabaliwala yung pinaghirapan na pera ng ate ko at saka ng brother-in-law ko. Hello, pera nila yon, hindi sa akin. So, in return, dapat kong galingan. Dapat kong mapasa. Isa din yun sa motivating factors ko. Motivating factors, oo. Pero totoo. And then, yun, for 25 days, yun yung ginagawa ko. As in, from review center, pag-uwi, diretso sa sa study center hanggang gabi. So, yun lang. 25 days. And after 25 days, pag-uwi ko, kasi June yung June 31? June 31 ata yung exam ko nun. So, after the Rachel Allen, I went home, and then meron pa akong couple of weeks. Yeah, 1 month again for my self-study. So, pag uwi ko talagang meron akong goal. So, lahat ng distractions, as in, binaliwala ko talaga. As in, nag-focus lang ako sa anong dapat kong gawin. Yung nasa isip ko, sinasabi ko, study. So, what I did is, yung after ng Rachel Allen,
nag-self-review ako ulit for 1 month. Yung study habit ko, I wake up early, mga 6 a.m. 6 a.m. And I make sure na I have my place talaga for me lang para makapag-study. So, andun ako sa may labas namin, fresh air lang. And I studied from 6 a.m. until 10 p.m. Every day. Yung ginagawa ko, wala na akong ibang study materials kundi yung sa Rachel Allen. Yung mga files nila na binigay nila sa amin, yun lang yung binasa ko. Every day. Ay, meron pa pala. Sorry. Aside sa Rachel Allen, pag uwi ko from Rachel Allen, nag-start ako ng U-World. 2-month subscription. Meron na siyang meron siyang 1 assessment. One assessment, malalaman mo if sasabihin ng U-World if you are ready to take the exam or you should study pa more. Yan. So, 2 months yung subscription ko. And everyday, Rachel Allen na materials, pinabasa ko. And then, the U-World, sinasagutan ko yung lahat-lahat. Nasagutan ko talaga as in. Tapos, totoo, dapat ka talagang you have to answer every day para malaman mo yung rationale kung bakit ganito, bakit ganyan. Hindi lang yung puro basa-basa. You have to answer din. Importante din yan. Tsaka, meron pa pala yung prio at tsaka delegation. Oo, prio tsaka deli. Nakalimutan ko yung pangalan ng book. Ano nga ba yun? Nakalimutan ko, oo. Prio at tsaka deli. It was very helpful for me. Since walang available na walang sa bookstore. So, yung ginawa ko kasi may soft copy siya sa net. So, ginawa ko, nagprint ako lahat. Print ko talaga. Tapos, everyday din, doon nagsasagot ako. O, lahat sinagutan ko, pati sa U-World, sinagutan ko lahat. Tapos, yung rationale talagang binabasa ko naman talaga. Hindi pwede yung answer ka lang ng answer, hindi mo binabasa yung rationale. Parang wala lang din. So, kailangan mong basahin kung bakit yun yung answer. Doon mo malalaman. So, yun yung ginawa ko. As in, nag-focus ako. As in, I was determined talaga kasi parang had I failed. Tapos, ayoko nang mag-fail sa exam na to kasi yung failure ko sa HAAD talagang it pulled me down as in super duper. Doon din lumabas yung mga pimples ko. So, I was very determined and I was praying really hard. As in really hard to God na to guide me all throughout my journey. And yun naman talaga, hindi naman talaga na napalya yung mga paghihirap ko, yung prayer ko. Talagang in-answer din naman ni God. Yung sinabi niya, kaya daw hindi daw ako pumasa ng HAAD kasi may better plan pa siya para sa akin. At totoo naman talaga, after nun, parang sinasabi ko lang talaga, after nung nakapasa ako ng NCLEX, God, iba ka talaga kasi hindi pala ako pang HAAD. Hindi ako pang Middle East, pang USA pala ako. Charot. Yung mga ganon. So, every time na may mga pinagdadaanan ako, sinasabi ko na your will be done, O Lord. Yun lang sinasabi ko kasi He has really planned. May plano talaga siya. Na hindi man para sa'yo to kasi meron akong parang
mas bigger plan para sa'yo. So, yun. At saka, yun na yun. Pumunta ako sa Makati. Ako lang mag-isa. Charot. With all the expense pa rin ng ate ko, ni Kuya James. Sila talaga ang the best. And, yun, nasa Makati na ako. And then, punta na ako sa Trident Tower. Doon ako natulog for one night. And then, kasi, Trident Tower, tapos yung exam building is, parang wala lang 1 minute, andun ka na. So, yun. Pero alam nyo, grabe yung experience ko sa day ng exam ha. Kasi, hindi 75 na, hindi number 75, hindi ako nag-shutdown doon. Nag-shutdown ako ng 265. As in, talang pinodo-todo ni God yung, mga paghihirap ko. But then, it was very, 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 very worth it talaga yung 265 na talagang hindi ako nag-break doon. Sinabi ng computer, baka gusto mong mag-break. Kumain muna and all. Pero hindi talaga ako nagpatinag sa break na yan. As in, tinodo-todo ko na hindi ako nag-break. As in, super. Tapos yung iba, naririnig ko na natapos na sila. Patay. Diba? Nape-pressure ako. Pero but then, yung sense of focus natin, straight lang dapat. Doon ka dapat sa goal. Wala nang iba. Bahala na sila kung tapos na sila. Basta ikaw, kung hindi pa tapos, edi tapusin mo. So, yun. 265. Before nag-shutdown. Talagang tinodo-todo. 265. Yung iba 75 lang. Ganon. Nasa akin 265. Pero worth it naman yung 265 na yun. Kasi, I'm an NCLEX passer na. So, yun. Guys, hindi ako matalino. So, kung sinasabi nyo na kailangan nyo ng talino, hindi yun batayan. Kumbaga, kailangan mo lang mag-focus at saka syempre study hard and pray harder, kasi yun lang talaga yung panangga daw, yun lang talaga yung ginawa ko. Sobrang yung prayer, sobra tsaka yung mga puyat months, worth it naman talaga kung may focus ka lang. Yun lang naman. At saka, yung doubt, andyan naman talaga yan. Pero, wag yung parati ka na lang magda-doubt. Kasi kung parati kang ganyan, wala kang naaabutan talaga sa buhay mo. If self-doubt na lang yung pinapairal mo. So, yun. Sa akin, wala. Oo, meron ako mga doubts. As in, ang dami-dami kaya. Pero, yun, hindi ako nagpatinag eh. Kasi ayaw kong magsisi sa huli. Ayaw kong sabihin na sana ginawa ko to sana ganito na ako. Ganun. Sana tapos na. Yun. So, nagpapasalamat ako kay God. Kasi, ito talaga yung plan niya for me. Oo, hindi yung HAAD, kundi ito yung NCLEX for US. And then, for my family, kasi andyan sila parate sa akin. As in, yung suporta, always there. Kahit pa, parate ako nadadapa. Matigas ang ulo and all. But then, andyan sila. And most especially, sa sister ko, to Ate Rachel, to Kuya James. Kasi sila yung nag-fund, yun, nag-shell out sila ng bonggang money for me without any kapalit. So, yung sa akin na lang is galingan ko, tsaka dapat mapasa ko. So, na-achieve ko naman yun.
So, yun lang guys. Sana na-inspire kayo na mag-study for the upcoming NCLEX. Ngayon yung struggle ko naman ay yung IELTS. Yung English. English. So, yun lang guys. Sana na-inspire kayo. And, kaya nyo yan. As in, kaya nyo yan. Yung self-doubt is, slowly, iwala nyo siya sa sistema nyo. So, thank you guys for watching and see you again next time. Bye!